So guys, welcome back to my YouTube channel, Marlo Dibay. Today, gagawa tayo ng hazard light, yung basic tutorial. So sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking channel, please subscribe. Paki-hit na rin ng bell icon para lagi kayong ma-notify tuwing may bago tayong upload na video. So guys, magmumodule muna tayo ngayon. So ito guys, ito yung diagram ng signal light. Sa motor natin, ito yung switch. So may tatlong wire yan. Itong isang wire, itong magkabilang wire pala, nakatap na yan doon sa positive ng signal light, sa harap, sa likod, at ganoon din sa kabila, sa harap at likod din. At itong nasa gitna, nakatap ito sa flasher relay. Yan ang source ng kung bakit nagbi-blink yung ating signal light. Kasi kung wala itong relay, flasher relay, umiilaw lang yung signal light pero hindi nagfla-flash. At ito namang itong black wire dito, ito yung negative. At ngayon, tingnan natin kung paano natin gawin yung hazard light. Itong green gamitin ko. Kunyari, ito yung switch ng hazard. Pangit. May tatlong connector din yan. Tatlong wire pala. So ang magkabilang wire, o kahit saan, o gawin na lang natin yung magkabilang wire, itatap natin pareho sa positive wire ng signal light. So gawin natin dito, itatap natin sa right signal light. Ito. At ang isa, doon natin itap sa left positive signal light. Dito. Magkabila ang positive. At itong gitna naman, doon natin itap sa flasher relay. Yun. Sa motor natin, itong flasher, kung i-trace natin, doon natin makikita, may connector dyan sa headlight na doon natin makikita ang connection ng flasher. At doon magagamit natin, i-test light natin kung alin yung mag-blink, yun yung flasher. So ito na yung hazard switch. May tatlong wire yan. Isa sa mga wire dyan ay ikabit natin doon sa connector kung saan nakakonect yung ating flasher. At para matrace natin, gagamitan natin ng test light. So ito na yung ginawa kong test light. May basic tutorial tayo dyan kung paano gawin yan. Hanapin nyo lang sa aking channel. Napaka-importante nito, lalo na pag magwa-wiring, para madali natin mahanap ang positive at negative at ano pang power supply. So i-on muna na natin yung ignition. Isa-isa nating tusokin yung connector. Kung alin ang iilaw, yun na ang connection sa ating flasher relay. Yan, on ko na ang signal light. Dito hanapin natin ang flasher. Dito wala, dito wala,
Yun, may ilaw. Yan ang hinahanap natin. Yung nag-blink ang ating test light kasabay ng pag-blink ng signal light. Umiilaw naman ang iba, pero ang hinahanap natin yung sumasabay sa pag-blink ng ating signal light. Yun, steady lang. So hindi yan ang hinahanap natin. So ito na. Dito natin itap ang ating connector. Dito konektado ang ating flasher relay. Pwede na nating itap dyan ang isa sa wire sa ating hazard switch. So ito na ang tatlong wire ng ating hazard switch. So isa dyan, itap natin doon sa connection ng ating flasher relay. Ito, gumagawa na lang ako ng wire. Dalawang wire linugtong ko kasi medyo maliit yung nakita kong wire. Latihan ko na lang pag nagkakataon. Ito na, itatap natin sa isa sa mga wire sa ating hazard switch. So natap na natin ang isang wire sa ating hazard switch. Tungo na yan sa flasher relay. At ang dalawang natitirang wire, itap natin sa positive ng signal light. So mayroon na palang nakaabang na wire dito na nakatap sa positive. Medyo maikli lang kaya ginugtungan ko. At dito itap natin ang wire ng ating hazard switch doon sa positive ng signal light. So i-testing muna natin bago natin i-electrical tape. Pasensya na guys kung medyo magulo yung aking wire. Ang importante sa ngayon ay magawa natin ng maayos ang ating hazard switch o hazard light. So isa sa mga wire sa hazard switch, doon na natin na-itap sa connection ng ating flasher relay. At dito pwede na natin i-testing kung gagana ba ang ating hazard light. So i-on muna natin yung ignition at i-on na rin natin yung signal light. At ito, naka-signal light na. Hindi pa yan hazard. Hindi ko pa na-i-on ang hazard switch. Ito na nga, naka-on na yung right signal light. At i-testing naman natin ang ating hazard switch. At yun nga, gumana nga. Nag-hazard na ang dalawa nating signal light. Ito sa front, tingnan naman natin sa likod. Oh, nag-hazard din sa rear natin. Rear signal light, nag-blink yung dalawa, naging hazard. So dito ko nilagay ang aking switch. At kung kayo naman ang mag-install sa inyong motor, hanapan nyo muna ng pwesto ang switch. At i-fix ko na, lagyan ko na ng electrical tape para iwas grounded. Kaya kayo, kung mag-install kayo, huwag matakot, subukan. Matuto at matuto rin tayo.
Ang importante lang sa wiring meron lang tayong test light o kahit anong pang test para madali mo mahanap yung negative at positive polarity. So hanggang dito na lang aking video. Maraming salamat sa panonood.